Niyanig ng magnitude 6.4 na lindol ang Sarangani sa Davao Occidental kagabi. Ilang lugar sa Mindanao naramdaman din ang pagyanig. Naritong report. Nagmamadaling lumabas sa mga mall goers sa isang mall sa General Santos City matapos yanigin ng malakas na lindol ang lungsod kagabi. Naramdaman sa Gensa ng intensity 4 na lakas ng lindol. Sa Davao City naman, makikita ang tila pagsayaw ng mga bakal na ito sa kinoconstruct na building sa isang mall. Maging ang mga kable ng kuryente, tila dinuduyan ng maranasan ng intensity 3 na lakas ng lindol kagabi. Ang mga chandelier na ito sa ilang kabahayan sa Davao City, tila isinayaw din ng lindol. Sa isang kainan naman na ito, nakuhanan ng isang diner ang ilang kabataan na nagtago sa ilalim ng lamesa sa kalagitnaan ng lindol. Nagbagsakan naman ang mga parinda ng isang convenience store sa Santa Maria, Davao Occidental dahil sa lakas ng lindol. Wala namang nasaktan sa insidente lalo at nagsilabasan ang mga customer. Ayon sa PHIVOLCS, tumama ang magnitude 6.4 na lindol kung saan naitala ang epicenter nito sa Sarangani, Davao Occidental, 7:21 kagabi. May lalim ito na 139 kilometers at tectonic ang origin. Naramdaman ang intensity 1 hanggang 5 na lakas ng lindol sa iba't ibang lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at Sorsogon. Dahil sa pagyanig, sinuspinde ng provincial government ng Davao Occidental ang pasok at trabaho sa lahat ng antas sa mga paaralan sa lalawigan ngayong araw, maging ang mga trabaho sa private establishments at government offices. Ito'y upang suriin kung may mga pinsala dulot ng lindol. Patuloy ang assessment sa mga posibleng napinsala dahil sa lindol. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Sara Hilomen Velasco, nagbabalita para sa GMA Integrated News.